104.7 IFM. Report! Muling kinilala ang lalawigan ng Pangasinan pagdating sa pamamahala o kahandaan laban sa mga kalamidad o sakuna. Sa naganap na Gawad Kalasag 2024, iginawad ng NDRMC at Office of the Civil Defense sa Pangasinan Disaster Risk Reduction Management Office ang Beyond Compliant Award sa ikalawang pagkakataon. Ayon kay Pangasinan Governor Ramon Kiko III, ang parangal ay bunga ng mas pinalakas at pinabuting mga aksyon sa pagpapanatili ng katatagan at kahandaan ng probinsya laban sa tumatamang mga sakuna. Samantala, patuloy naman ang isinasagawang information dissemination, pagbaba ng mga basic training sa barabarangay sa lalawigan upang maitaas ang kamalayan ng publiko ukol sa wastong pagresponde sa oras ng kalamidad o anumang emergency. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Arakat Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.